Magandang araw po mga beshi! Today po ay magbe-bake po tayo ng banana cake. Ang mga kakailanganin po nating ingredients ay all-purpose flour, saging, kailangan din po natin ng fresh milk, 3 pirasong itlog, asukal, melted butter, kailangan din natin ng vanilla, baking powder or baking soda, at asin. Sa ating pong unang procedure, ang gagawin po natin ay kukunin po natin ang ating mga saging. Then, babalatan po natin siya at isa-isa po nating dudurugin. Pwede po tayo gumamit ng blender or tinidor para ma-mash po ng maayos ang mga saging. Then, isi-set aside lang po natin siya ng saglit. Tapos, sa ating pong next step, ang gagawin po natin ay kukuha po tayo ng bowl. Ilalagay po natin lahat ng dry ingredients. Una po natin ilalagay ang harina. Next po ay ang asin. Then, ilagay na po natin ang ating asukal. Then, ang ating pong baking soda or baking powder. Pagkatapos po, hahaluin lang po natin ng maigi at isi-set aside po natin. Sa ating pong third step, ang gagawin po natin ay kukunin po natin ang ating measuring jug na meron pong fresh milk. Dito po natin imimix lahat po ng wet ingredients. I-add na po natin ang butter sa fresh milk. Then, isunod na po natin ang mga pinating itlog. Next po nating ilalagay ay ang mga dinurog na saging. Then, ang ating pong vanilla. Then, imimix lang po natin siya ng maigi. At isi-set aside po natin muli. Afterwards po, imimix po natin ang wet and dry ingredients. Kukunin po natin ang harina mixture at ang banana mixture at paghahaluin po natin sila. I-blend lang po natin sila ng maigi hanggang wala na pong mga buo-buong harina.
Ang susunod po natin gagawin ay mag-grease po tayo ng baking tray or baking pan. Pwede po tayo gumamit ng butter or cooking oil. I-apply lang po natin siya sa paligid ng baking tray. Afterwards po, pwede na po natin ilagay ang ating banana cake mixture sa baking tray. Pagkatapos po, magpapainit po tayo ng oven for few minutes. Then, isi-set po natin sa 180 degrees for 40 to 45 minutes. Pagka-set po, ilagay na ang baking dish sa oven. Then, hihintayin lang po natin siya hanggang maluto. After 30 minutes, i-check lang po natin siya kung luto na. Gagawin po natin ay tutusukin lang po natin siya ng tinidor. Kapag wala na pong sumamang liquid, luto na po siya. Pero ang ating pong banana cake ay kailangan pa pong lutuin for another 15 minutes. After 15 minutes, luto na po ang ating banana cake. Don't forget to smile. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share my video.